Paano nga ba mag-create ng category sa ating learning management system? First, kailangan lang natin i-click itong Manage Courses and Categories. Kapag na-click na natin ito, click yung Create New Category. By default, makikita natin dyan sa parent category ay miscellaneous. So, select Top, and then sa category name, dito natin ilalagay kung anong category name na gagamitin natin. So, in my case, Junior High School ang aking ilalagay dito. This is intended for sa junior high school subjects. Okay? So after that, pwede ako magdagdag pa ng additional category. Halimbawa, ulitin ko lang yung process kanina, and then sa parent or category, ilalagay ko top, and then sa category name ngayon ay ilalagay ko dito senior high school. And then, create category. So, meron na tayong dalawang category na na-create. So ngayon, gusto kong mag-create ng subcategory under na senior high school. So if it is subcategory, ito yung mangyayari. So sa parent category, nakalagay dyan yung category na ginamit natin kanina, ginawa natin kanina, senior high school. So dito sa category name, ilalagay ko dito ang subcategory. So ngayon, kung napapansin ninyo, itong ginawa nating subcategory ay indented siya. So ibig sabihin, that is subcategory siya ng senior high school. So kung gusto mo magdagdag pa ng additional subcategory, uulitin mo lang yung process.